Cracky. Ayon, what's up, what's up? Hello, hello mga guys. Bagong araw, bagong vlog na naman tayo. So, dito tayo ngayon. Ang vlog natin sa araw na to, hindi sa kusina, hindi sa trabaho, kundi magre-repair tayo ng washing machine namin dito. Kasi sira yung washing machine namin dito. So, ikot lang siya ng ikot, hindi na siya magre-reverse. So, tingnan natin kung anong sira. So, ipakita ko sa inyo mga guys kung anong sira. At saka, di naman natin alam to kung paano i-repair, pero susubukan natin para malalaman natin kung anong sira. So mga guys, pakita ko sa inyo. Ito na. So ayan mga guys, binuksan na natin ditong ilalim. Yan. Binuksan ko na yung ilalim ng washing. So ayan, tinitingnan ko na kung anong sira. Kasi hindi na siya magre-reverse to ang washing machine namin. So, nabuksan ko na to siya mga guys. Ayan. So, ito yung sira mga guys. Ito. Ito siya. Yung wash timer. Ito yung sira yan. Ikot na siya ng ikot. So, ang ginagawa namin dito, pag naglaba kami, lagi lang siya. Ikot ng ikot, hindi siya nagre-reverse. So, kapangit. So, ngayon, binuksan ko na siya mga guys. Nakikita natin kung ano ang sira. Ito ipakita ko sa inyo ang sira mga guys. Ayan. Opya. Yan mga guys, ito yung sira mga guys. Yan. Nabungi na yung pihitan. Yan. Kaya ikot lang siya na ikot ang pihitan. Hindi na to siya mapihit. Ito mga guys, hindi na siya mapihit. Akala namin sira yung timer, pero hindi pala. Maayos pa tong timer kasi sinubukan ko lang kanina. At saka susubukan na natin ulit, ipapakita ko sa inyo kung talagang okay ba. Ayun mga guys, naipakita ko na sa inyo yung washing machine natin na nasira yung pihitan. Sunod, akala namin sira yung timer, pero maayos pa naman. So ang gagawin natin, tatanggalin natin tong pihitan, saka hanapan natin ng paraan kung anong gawin natin pihitan. Kasi nabungi na kasi ito siya, kaya akala namin na yung ilalim ng timer ang sira, pero ito lang pala ang pihitan ang sira. So mabuti na lang binuksan natin kasi matagal na to, mga almost 2 or 3 months na ba ito nagkaganito. So kung naglalaba kami rito, isang ikot lang siya, isang ikot, hindi siya nagre-reverse. So ngayon, natingnan na. So nalaman na natin ang sira. Hahanapan na naman natin ang paraan kung paano itong hawakan ng timer na mapaikot natin kasi matigas to pag walang pihitan. So, yan mga guys. Ibalik na natin to para ang sunod natin gawin, hahanapan natin ng paraan yung pihitan ng timer na mapihit natin siya kaagad. So mga guys, mahirap pala tanggalin itong pihitan. Kasi hindi kagaya sa ibang washing machine nga, pwede mo lang siya bunutin ganyan, di ba? Matanggal mo, bunutin mo lang siya sa labas. Pero ito siya, babaklasin mo talaga to lahat dito. Ipapakita ko sa inyo kung anong babaklasin natin para mailabas natin yung sirang pihitan ng timer. So ito mga guys, pakita ko sa inyo. So ayun mga guys, ito yung pihitan mga guys. So ito, yan, hindi siya mailabas. So kailangan natin siya tanggalin itong mga mga screw na to, mga screw, kailangan natin babaklasin to natin lahat. Ito dito, babaklasin natin to lahat para mapailabas natin. Kasi hindi siya kagaya sa ibang washing na pwede lang natin tanggalin sa labas. Ito, paloob yung tanggal niya. Napakatrabaho ang pagtanggal pala nito. So mga guys, ipapakita ko naman sa inyo kung natanggal na ba natin ang pihitan ng timer natin mga guys. So ayun na mga guys, hindi na pala natin kailangan tanggalin lahat dito ang mga screw. Dito lang kalahati kasi pwede na natin siya maangat mga guys. Yan o. Yan, naangat ko na siya mga guys. Yan. Naangat ko siya kahit ito dito hindi ko tinanggal. Pwede ko na siya tanggalin yung hawakan ng timer. So ayun na mga guys, natanggal na natin yung pihitan ng timer yan o. So yan. Yan siya mga guys. Yan. Natanggal na mga guys. Yan. So ibalik na natin ito mga guys.
So ayun na mga guys, naibalik na natin timer yan mga guys. So naibalik na yan. Ito naibalik na natin ang mga screw. Yan, kakapansin yan. Dito na yung mga screw. So ibalik na natin to siya mga guys. Ito ibalik na natin pag takip dito. So pakita ko na naman sa inyo mga guys kung naibalik na natin siya mga guys. So ayun yung washing machine natin mga guys. Yan. So ayun na mga guys, yan, ibalik na natin ang takip. Ito, nabalik na natin. Pero hindi pa ito natin na-screw. Yan, tingnan nyo yung itsura natin ng timer. Wala na siyang pihitan. Yan. Ang problema nito, kailangan pag maglaba, takpan ko siya dito. Kasi pag pumasok to rito ang tubig, masisira na talaga itong timer kasi nasusunog to. So, kailangan iingatan to talaga to siya. So, takpan to siya rito dito. Dapat to ng para na matakpan siya. Pag maglaba mga guys, dapat na lang to siya takpan dito ng plastic dito para hindi siya mababasa. So yun mga guys, naibalik na natin. So ang mga screw na lang ang ibalik natin ulit. So yan mga guys, ang unang gawin nyo pag mag-repair tayo ng washing machine natin, ay buksan natin to rito, aside. Yun. Pag nandun sa taas ang problema, yung mga timer, yung mga basta mga pihitan doon sa taas, pag yun ang may problema, dito tayo mag-umpisa. So, buksan to natin doon itong area, saka tanggalin natin to siya, ang sa drain. Ito yung sa drain. Tanggalin natin, kasi mas para maangat natin dito sa taas ito. Maiangat natin to rito. Maiangat to siya natin. So, guys. Yan, maiangat to natin siya dito na portion. So, yan. So maya, ibalik na natin ito lahat. Tapos natin na ilagay na natin ito pero hindi ko pa na-screwan. Nailagay na. So yun na mga guys, simpleng tips lang sa pag-repair ng washing machine. So naipakita ko lang sa inyo na i-share ko lang din sa inyo yung pag-repair natin ng washing machine. Kahit hindi natin alam, subukan lang natin. Makikita din natin yung kung anong sira. Saka ma-experience din yung ganun pala lang mag-repair ng washing machine. Kahit ako, unang repair ko pa lang to ng washing machine, unang bukas ko pa lang ng washing machine. Kaya ngayon, nakita ko kaagad yung sira niya. So, yun. Yung pagod natin, yung effort, okay naman kasi magamit na namin ulit itong washing machine namin na may reverse na siya. So, yun mga guys, ibalik na natin to siya. So, may ano din pala ako sa inyo mga guys. Di ba mapansin minsan natin yung sa pag nag-washing machine tayo, yung drainage ng tubig natin, minsan mahina na ang daloy. Minsan puno na rito sa loob ng washing machine. Hindi na siya nagdi-drain ng mabilisan kasi dito puno na to ng yung mga himulmol ng mga damit natin yan dito sa loob. So ganun din mga guys, pag naka-experience kayo no, na puno na yung washing machine nyo ng tubig, mahina ang daloy doon sa drainage niya, ito rin ang gawin nyo, buksan to yung portion dito, ito buksan nyo ang likod ng washing, saka punta kayo rito kaagad, ito buksan nyo to siya, makikita nyo ang dumi rito mga nakabara. So ito yun ang nakuha ko mga guys, so ito yun dumi yan, mga himulmol ng damit yan. So ganon din mga guys yan. Simpleng tips lang sa inyo mga guys. Pag naka-experience kayo ng mga ganyan, buksan nyo lang to rito. So sa mga guys, buksan nyo to siya. Ito. Buksan nyo. Dito nyo makikita, mapupuno to ng himulmol dito sa loob. Kaya hindi na siya nag-drain yung tubig ng mabilis. So ngayon mga guys, ibalik na to natin kasi nalinisan na din natin, natanggalan natin ng himulmol. Nabuksan naman natin to. So susulitin na lang natin ang ayos at saka pag-repair ng washing machine natin dito. So, ayun mga guys, naibalik na natin to. Subukan natin na aangat na yung mga guys. Tingnan nyo. Yan, umangat to siya. So, balik natin bababa yan. Yan. So, yan. So, ibalik na natin ang takip sa likod mga guys.
So ayan mga guys, naibalik na natin yung takip. Yan, tingnan nyo. Yun, naibalik na natin. Naisara na natin ulit yung washing. Yan. So ayan, yan na yung washing natin mga guys. Maayos na to. Pakita ko sa inyo mamaya. Lagyan natin ng tubig para makita nyo magre-reverse na siya. So ayun mga guys, naibalik na natin sa pwesto yung washing machine natin. So dinagyan ko na siya ng tubig ngayon mga guys. Subukan natin ngayon na may tubig. Lagyan siya natin ng marami-raming tubig para makikita natin kung okay na ba talaga, kung yun lang ba talaga ang problema niya, yung pihitan ng ng timer, kung yan lang ba talaga ang problema. Hindi ba talaga naapektuhan ng timer. So hintayin lang natin mga guys na yung tubig mga lahati. So ayun mga guys, marami-rami ang tubig. Subukan na natin ito mga guys kung gagana ba talaga ito. Iwan natin ang cover. Ayan. Gamitan muna natin ang pliers mga guys. Ayan. Ito mga guys. Napansin nyo. Ayan. Ayun, nag-reverse na siya mga guys. Ayan. Ayun, maayos na siya mga guys. Ilipat natin sa normal mga guys. Ayun. So, okay na siya mga guys. Dito na naman tayo sa drain. I-drain natin siya mga guys. Kung mag-drain ba siya, kung naibalik ba din natin na maayos yung drain plug natin. So, ayun mga guys, nag-drain din siya mga guys. Ayos na ang washing natin mga guys. Mga guys, may pandagdag pala tayo. Nakahanap pala ako ng pihitan doon sa lumang washing namin na sirang-sira na talaga. Kasi pakita ko sa inyo mga guys, gumagana din siya. Nagkasya din siya. So ito mga guys, nahanapan din natin ng paraan na may pihitan pa rin siya. Guys, kung napansin nyo, iba na yung pihitan niya kaysa dito. Ito yung original ng mga pihitan niya. Ito yung nakita nating pihitan doon. Yun. So, yun mga guys. Yan. Yan. Kung napansin nyo mga guys. So mga guys, mission accomplished. Na fix natin yung sira ng washing machine natin. So magagamit na namin na pwede na magamit na mag-washing na may reverse na siya. Kasi dati, ikot lang siya ng ikot one-sided lang siya. Ikot ng ikot. So ngayon, may reverse na siya. Pwede nang gamitin. So mga guys, dito na naman nagtatapos ang vlog natin sa mga araw na ito. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel mula umpisa hanggang dulo. Sinasamahan niyo ako. And this is it. Yours truly, Michael Variety Show saying goodbye. God bless as always. Much love. I love you all. Baboos.